hindi maitatanggi na likas sa mga Pilipino ang pagkahilig sa kanta. Sa katunayan, halos karamihan ng may bahay ay mayroong karaoke. Hindi yung karaoke na malaki ha, yung tipong DVD karaoke lang. Sa kasamaang palad, isa din ito sa mga instrumento ng isa pang urban legend na ginawa ko, ang My Way. Alam niyo ba kung sino ang nakaimbento ng karaoke? Panigurado sasabihin ng iba sa inyo dito sa atin. May iba namang magsasabi na ang mga Hapon ang unang nakaimbento. Well, sino nga ba sa kanilang dalawa? Ang salitang karaoke ay mula sa salitang Hapon. Ang kara na ibig sabihin ay walang laman at ang oke naman simplified word na okesutura o orchestra sa Ingles. Isa itong klase ng interactive entertainment kung saan ang mga singers ay susundan ng recorded music gamit ang mikropono. Ang karaoke machine ay mayroong mga installed na kanta at andito na ang mga popular na kantang alam natin ngayon. Ang lyrics ng kanta ay lumilitaw sa video screen natin, minsan kasabay ang isang simbolo o hindi naman kaya ay magbabago ang kulay nito. Ang karaoke market ay nagkakahalaga ng kulang-kulang 10 bilyon. Ang kauna-unahang karaoke-styled machine ay inimbento ni Daisuke Inoue sa Kobe, Japan noong 1971. Pero ang audio company na Clario ang unang commercial producer ng nasabing machine dahil wala pa naman itong patent noon. Sa Japan, common na ang mayroong musical entertainment sa isang dinner o sa isang party. Si Inoue ay isang drummer na lagi nire-request ng mga guests na mag-perform para makasabay sa pagkanta ang mga customers. Nung nakita ni Inoue ang potensyal na pwede itong pagkakitaan, gumawa siya ng isang tape recorder-like machine na nagpapatugtog ng kanta kapag hinulugan ito ng 100 yen coin. Ito ang kauna-unahang machine na tinawag niya namang Juke 8. Imbes na ibenta ang kanyang mga ginawang mga karaoke machine, pinaupa niya na lang ito para mga tindahan hindi na kailangan bumili pa ng bagong kanta. May kamahalan ito nung panahon na yun dahil ang 100 yen noong 1970 ay makakabili ka na ng pagkain para sa 2 tao. Pero hindi ito alintana ng mga Hapon. Sa kasamaang palad, hindi niya ito pinatent. Kailangan ng pagpapatent ng isang bagay lalo na kapag invention mo ito. Ang patent ang nagbibigay ng karapatan sa isang inventor. Hawak niya ang buong rights dito kung gusto niyang i-distribute, i-import o ibenta. Ngayon, pumunta naman tayo dito sa atin. Dito sa atin, sa mga hindi pa nakakakilala, ang inventor ng karaoke natin ay si Roberto Del Rosario na presidente rin ng Treble Music Corporation. Inimbento niya ang karaoke sing-along system noong 1975. Ayan na, malayo ang agwat. 4 na taon bago na imbento sa atin ang karaoke. Mas magandang imbensyon ni Del Rosario kung tutuusin dahil ito ay mayroong amplifier speaker, 1 hanggang 2 tape mechanism, may tuner din o hindi naman kaya ay radyo at meron din itong microphone mixer kung saan pwede mong lakasan ang echo o reverb para kunwari ay talagang nasa concert ka. Pinatent niya ang kanyang imbensyon noong 1983. Si Del Rosario ang naunang nagpatent ng nasabing imbensyon. Kaya naman siya ang kinukonsidera na first patented producer. Ipinaglaban ni Del Rosario ang karapatan sa kanyang imbensyon. Kaya naman nag-file ito ng infringement case laban sa isang Chinese company. At noong 1996, nanalo ito sa kaso dahil siya nga ang patent holder. Sa kasamaang palad, si Roberto Del Rosario ay sumakabilang buhay na noong August 2003. Kung ilalagay natin sa timeline, ang nag-imbento talaga ng karaoke machine ay ang mga Hapon. Sa katunayan, pag sinearch mo sa Wikipedia ang karaoke inventor, hindi mo makikita ang pangalan ni Del Rosario na nag-imbento. Pagkus ang nakalagay ay si Daisuke. Saka hindi lang 1 o 2 Juke 8 na nagawa. Sa katunayan, merong 25,000 na karaoke ang nagawa. Pero good sport naman itong si Daisuke. Dahil ayon sa kanya, malamang kung siya daw ang nagpatent nito, hindi ito lalaki ng ganito ngayon. Sa katunayan, nung unang naimbento niya ang Juke 8, kinumbinsi siya ng bayaw niya na ipatent ito. Dahil sa medyo kakaunti lang ang info sa video na ito, dagdagan na lang natin ang karaoke facts.
Ang single booth na nakikita ninyo sa mga malls ay tinatawag na hitokara. Ang ibig sabihin ay lonely karaoke. Ang karaoke ay inimbento para sa pagsasalo-salo at kasiyahan. Pero dahil may mga taong hindi sanay kumanta o hindi naman kaya ay isang introvert o gusto lang alalahanin ng theme song ng ex nila, ang hitokara ang bagay sa mga sitwasyon na ito. Pwede kang sumigaw, umiyak, kumanta, lahat pwede mong gawin nang hindi ka nangangamba na merong nanghuhusga sa pagkanta mo. Kung merong Russian roulette, meron ding karaoke roulette. Ito yung random na pipili ang karaoke ng kanta para kantahin mo. Karaniwan tong ginagawa sa mga kasiyahan kung saan pataas naman ang score. Pero kilala rin ito sa tawag na kamikaze karaoke. Alam niyo ba ang ibig sabihin ng KJ? Hindi killjoy yung DJ. Panigurado, alam mo yan. Ang KJ ay walang naiiba dito. Ang ibig sabihin ng KJ ay karaoke jockey. Ito yung mga nag-a-announce ng kanta, performers at mga nagmo-motivate sa mga audience at pati na rin sa performers. Karaniwan itong nakikita sa Japan. Wala akong narinig na karaoke jockey dito sa atin. Ayon sa Guinness World Records, ang pinakamahabang marathon ng karaoke ay mula sa Italy noong September 23, 2011 na ginawa ni Leonardo Polverelli. Ang kanyang performance ay tumagal ng 101 hours, 59 minutes and 15 seconds. Ang buong act na ito ay umabot ng 5 araw at nakakanta siya ng 1,295 songs. Habang ang pinakamalaking karaoke party naman ay nangyari sa Bristol Motor Speedway sa Tennessee noong August 22, 2009, kung saan mayroong 160,000 na katao na sabay-sabay kumanta ng Friends in Low Places ni Garth Brooks. Ang kauna-unahang World Karaoke Championship naman ay sa Finland kinanap noong 2003. Isa itong international event. Ang mga participants ay galing sa iba't ibang bansa. Noong 2006 naman si Ryota Kaizo na mula sa Japan at si Astrid Nicole na mula sa Panama ang nanalo sa Karaoke World Championship. Ang China ang may hawak sa record ng longest karaoke session. Meron itong 456 hours, 2 minutes and 5 seconds. In short, nasa mga 90 days ito at nakakanta sila ng 6,281 karaoke songs. Kung nakaabot kayo dito, maraming salamat sa inyong pakikinig.